In the Kaohsiung main station, we're going to stop at ZUOYING, R16. So take the train going to Gangshan South. And we will stop at ZUOYING. Okay. We're going to Buddha Temple. Dito kami bumaba sa ZUOYING Station. Tapos transfer sa bus. Sasakay pa ng bus. Ito pala yung papunta ng Lotus pa. Nagugutom na ako. Our lunch. Lunch. Nakarating din kami. Ganda. Go guys! Tignan natin kung anong nasa loob. Kailangan na pagpapasok ka dito muna sa Dragon. Let's go inside.器官学的，就是说他为了成分游戏，采衣仪器，有没有听过这个老来子？有没有知道？老来子你知道？老孩子啦，老来子啊，Ano? 然后很多个啊，他的客户其实就是雕刻宝马的那个木头啊，然后每天在 How much? 没有前面讲比较好，真的，这个不错。我在前面讲不讲，我现在讲的不错。 Naumuli ka pa. O syempre, sa ibig siya. Ito yung tsura sa taas. Hiningal ako. Mamaya din naman tayo pupunta.
Exit. Grabe, lakas ng ulan. Pero gagana pa rin. Gagalap din kasi. Ako sa tempo.